Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Kabisyo, nagbabalik. My name is DJ Lala Banderas para sa ating programang Sakto, Klaro, Derecho. Unang stop ng ating hashtag biyaheng ulit-ulit ay wala nang paligoy-ligoy pa ang sitwasyon natin today. We've been down this road before at huwag kayong magalit kung andito tayo ulit. At some point, kasi my love, sa totoo lang, kasalanan din natin eh. Why? Lalabas ka, walang mask. Sinabing kung wala namang importanteng pakay sa labas, sa bahay lang muna, nasa mall ka. Sabing wala munang magso-social gathering, nagpapa-party ka. Sabi na nga, may pandemic pa din. Hala, sige. Ano ka sa kanto, nakatambay, kasama pa ang tropa. Diba? Ano na? Pardons are being given sa tao when it comes to lockdowns and quarantine kasi may mga pangilan-ngilan sa atin na walang ikabubuhay kung hindi sila makakalabas ng bahay. But, may mga tao kasing abuso. Diba? Niluwagan lang ng onte, naglipa na sa kalye. Love, if you're not willing to follow protocols, do not expect any positive outcome. May mga taong sumusunod sa mga panuntunan ng mga medical experts to a fault. Kasi gusto nilang matapos na to eh. Konting panahon ng pagtitiis para sa mahabang panahon ng kalayaan. Pero ikaw, nuknukan ka ng pasaway, di ko alam kung anong trip mo, pero di ka na nga sumusunod, may gana ka pang magreklamo. Anong gusto mo? Kinigigil mo ko eh. Sana love no, this time, para sa atin din naman to love. Ayaw mo nang pabalik-balik tayo mula GCQ, MECQ at ECQ, then follow the rules and for once, abide the law. Mistakes are meant for learning, not repeating, my love. Okay? Tandaan mo yan. Next stop ng ating hashtag biyaheng ulit-ulit ay para naman sa mga taong napatawad na ng minsan, hindi yata inunawa, pinakinggan lang. Ulit-ulit kasi sila, my love. Love, no matter how much a person loves you, kung hindi ka talaga magtitino at hahayaan mo talaga ang sarili mong magkamali ng magkamali sa paulit-ulit na dahilan, susuko at susuko din yan. Kasi isa sa mga senyales na hindi ka talaga mahal ng tao, kailangan ka lang niya, ay yung paulit-ulit siyang nagkakamali sa parehong kadahilanan kahit alam niyang nasasaktan ka na. So if you are that person na ilang beses nang pinatawad for the same offense, let me be honest to you, my love. You are not worthy of the person you are with today. And sana makagather ng enough courage yung taong yan to walk away from you. Sa totoo lang tayo. Why? Kasi a mistake repeated more than once is a decision. Got it? Ibig sabihin, ginagawa mo na yan not because nagkakamali ka, but because intention mo nang saktan siya. Okay? So mga love natin, if you still have stories na pasok sa ating hashtag biyaheng ulit-ulit, you may send it over at my DJ Lala Banderas Facebook page. But for now, before we go back to more of our diva songs, paalala muna mga mahal ko dahil MECQ na po tayo. Please, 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 doble ingat. Please, tiis-tiis muna and please, sumunod tayo sa utos ng barangay. Okay? Stay safe, everyone. Last stop ng ating hashtag biyaheng ulit-ulit ay para naman sa mga taong dinadala ang multo ng nakaraan sa kasalukuyan. Naintindihan ko naman, mahal ko, na may mga trauma tayong tinatawag from the past at ito ay mahirap burahin, specifically yung tinatawag nating trust issues. Meron kasing dilemma dyan eh. If you jump on a relationship too soon, you'll most probably just carry the issues from the past with you sa bago. Kapag naman naghintay ka ng sobrang tagal, you'll never know kung okay ka na unless you try. So ganito na lang, my love. Ilagay mo na lang sa mentalidad mo na anything na lumipas na, hayaan mo na sa nakaraan. Kung nasaktan ka, well, ganun talaga yun, mahal ko. Nagmahal ka eh. That's a risk you'll always have to take whenever you fall in love. So deal with it. Just let go of the pain, same way you let go of that person. Sarili mo lang din naman kasi yung pinahihirapan mo. Go about it at your own pace and never let yourself be pressured by the people around you. Tandaan, your life, your rules. But in the same way, your decisions, your fault. Okay? So kung ayaw mo na ng paulit-ulit, then wag kang praning. Do not attract the problem by repeating the scenario in your head. Ito yung tinatawag nating law of attraction. So do not attract the negativities. Okay? Sa mga love natin, you are still with me, DJ Lala. We can continue on with this conversation sa aking Facebook page, DJ Lala Banderas. Kasama si DJ Lala at ang aking programang biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Derecho. Hatid sa inyo ng 90.7 Lover Radio. GVGV lang. Walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio.
love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.